So, brother, bago natin ngayon ay ito yung starter ng Chevrolet Lumina 2006. Pag i-switch on mo, lumalagitik lang. So, tingnan natin. Buksan natin to. Ito yung solenoid niya, no? Solenoid na starter. Tsaka ito yung switch terminal niya. Tsaka ito yung battery. So, tingnan natin. Buksan natin. Talagang sira nito. Sira nito. Buksan natin sa loob para makita natin. Wala ng carbon ito, no? O shorted. Grounded, no? So, tingnan natin. Check din natin yung mature nito. Okay pa, no? Kasi mahal ito yung starter, no? Original dito mga $200, no? $200 sa atin mahal-mahal na rin. Repair na tayo. Kasi natin. Deko. Okay pa ito. Carbon lang ang problema. Tsaka malakas itong starter nito, no? Maliit lang. Pero yung Lumina na 6-cylinder ay wala lang, no? Kasi mayroong mayroong reduction gear sa loob, no? Yung capacity ng starter ay mas mataas yung torque niya, no? Kaya kahit 6-cylinder ay kaya niyang kutin lang, no? Gaan lang, no? Natin. Baka ubos na yung carbon ito. Carbon, hindi no? Ubos na yung carbon. Okay. Nalagatik na lang. Tanggal na. Ayun. Tanggal. So, mayroon nga planetary gear, no? Sa loob. No? Ito yung reduction gear niya. 3. Kaya malakas, no? So ito yung carbon holder niya, brush. Wala na. Wala nang carbon. Wala na nga. Wala nang carbon, Push na, Wala na. Yan yung ito. Natanggal na yung positive, no? Carbon. Supply.
Dito yun. Ito yung dalawang ground. Ito yung positive. Ay, wala na. Tol na. Kaya ito. Yeah. Ayun. Ito yung pinaka food coil niya. Ito. May winding siya, field winding sa loob yan. Yan. Nasunog nga, no? So, check natin. Check natin kung okay pa. Hindi grounded, no? So, set natin siya meter. Yan natin. Kung grounded. Hindi. Yung commutator, no? Okay. Hindi naman grounded. Okay. So, pag short, dito tayo. Tingnan natin kung shorted. Dalawa na yan. Kaya mo lang dyan. Laman na natin kung shorted o hindi. Dalawa. Ayan. Connection kasi yan. Ito. Ayan. Shorted. Short din siya. Kailangan linisin ito. Linisin natin yung commutator na ito. Yan. Para hindi siya mag-short. Wala siyang ground. Pero shorted siya. So ito. Tanggalin natin ito. Tanggalin natin yan. Ito. Yung solenoid. Switch. Tanggalin natin. Okay. Yun. Alag na. Okay. So ito yung solenoid. Ito yung pinaka piston niya, no? Malapad yung plunger. Solenoid.